Yan, parang mayroon na naman. Ay, lagaw. Ayos. Ayos na idol. Lagaw. Ang laki. Lagaw. Tapos nagpres ito mga idol kasi bagong huli. Walo. Yan mga idol, magandang hapon. Nandito naman kami sa dagat. Maglalambat na naman kami mga idol hanggang gabi. Yan mga idol, kamusta po kayong lahat? Nandun si Idol Imor sa sa dulo. Sana surten kami ngayon mga idol. Dumahalin nga lang mga idol, oh. Sumasayaw yung bangka. Mga idol, oh. Mahangin. Malaki ng alon. Dito na naman kami sa spot. Aling makadali kami ng lahing. Sige mga idol, mamaya na lang. Manaway. Yan mga idol, isang area na kami. Mali, may nag-area din mga idol. Pinatungan yung lambat namin. Yan, oh, ang dilaw na motor. Kaya bumalik sila mga idol. Bumalik sila kasi pinatungan yung lambat. Kunti lang yung huli namin sa unang area tsaka sa pangalawa. Kunti lang yung huli namin mga idol, oh. Pa namin ito hilahin pag dilim. Mga idol, yung dilaw na motor, oh. Hinila nila pabalik yung lambat nila kasi pumatang sila sa lambat namin. Ayun mga idol, maghihila na kami sa pangatlong area. Saan pa daw, waray na din spot. Ayag, hindi yung flashlight waray ko nagamita. Lakas ng alon mga idol, ah. Magalaw. Sana meron mga idol. Birikis. Mga idol, pinakita ko na sa inyo ang paghila kasi ginamit ko yung yung lagayan ng camera. Kaya lang magalaw kasi ang lalaki ng alon. Talad. Yan mga idol, oh. Nakadali ng talad. Sana may lahing. Lalaki talaga ng mga alon mga idol, oh. Sumasayaw yung bangka namin. Buti na lang walang dumi yung lambat. Yan, parang mayroon na naman. Ay, lagaw. Ayos. Ayos na idol, oh. Lagaw. Ang laki. Lagaw. Tapos nagpres ito mga idol kasi bagong huli. Masarap ito tinula. Kasi na kayo mga idol, medyo magalaw.
Meron na naman sa ilalim nag-ingat. Ano kaya yan mga idol? Wara. Naispatan lang ngayon nato. Awan tingga naispatan. Mo nag-ingat. Saot ko may isda na liwat. Sana may lahing. Masaya yung bangka namin mga idol. Grabe. Lalaki talaga ng alon. Oh my gango. Linaw. Grabe, sumasayaw na yung bangka mga idol. Dumi mga idol, dumi. Ay, magalaw ngayon yung dagat. Ano ito? Pilas? Yan, pilas. Ito may idol lang masarap po. Hindi na may idol nakakasama si Idol Tata kasi may trabaho. Araw-araw yung kalakal ni Idol Tata. Walo-walo. Mope guys, lapos sa ulo. Nakalayag yapon. Dako sa tinawalo-walo. Ada yang lahing ada. Wah. Walay. Kunti lang mga idol. Kunti lang. Yan lang mga idol. Jadi ko. Siyala. Asya good la. Pinaghirapan. Kalsurat.